Okay guys, so we will start now for the new topic, requested topic about the pump. So ito, i-discuss ko yung about dun sa net positive suction head ng pump. Okay, so pump yan. Okay, so part to ng pump in calculating the net positive suction head or suction lip ng pump natin. Kasi dalawang type yan. Isang suction lip, isang suction head. Okay? So, ano bang pinagkaiba ng suction lip saka suction head? So, yung suction lip, yun yung ito. So, magbibigay ako ng example. Sa suction lip, ito siya. Yung ano mo, container mo or container ng water or water tank mo. Assume natin, yan yun. Okay? So, diyan ko makuha ng tubig. So, from here, meron tayo ditong pipe. Then, dito is meron tayong pump. So, from here, ito ang tinatawag dito. Ang tawag dyan is suction lip. Okay? Yan, ganyan. So, meron tayong pump dyan. Tapos, meron tayong water source dito. So, ang tawag dyan is suction lip. So, from here naman, so, yung isa naman, suction head. So, ito naman yung suction head. Okay? So, meron tayong another container from here. So, at the top of the pump. So, from here to here. Okay? So, ang tawag naman dito is suction head. Kasi, nagkakaroon tayo dito ng positive pressure. But, from here, meron tayong negative pressure. Okay? So, yan yung pinagkaiba niyan. Okay? So, yan yung example ng net positive suction head. So, bakit ba natin kakailangan itong net positive suction head in calculating the pump? Kasi ito, importante yan para ma-design natin yung tinatawag na, ano natin, yung suction lip, kung pa ganito siya. Kung gaano kalakas or ano yung required na net positive suction head or yung higup ng isang pump. Okay, in terms of head. Okay? Kasi energy yan eh. So energy yung hinihigup dito. So ilan yung energy na kakailanganin para mailip yung ganitong kataas na water. Okay? So, ito, kasi yung ano natin, net positive suction head, kadalasan, is dinidetermine din yung, ano dito, or piniprevent din yung vapor na papasok dito sa tube, sa ano natin, sa pipe natin, or dun sa pump natin. So, dinidetermine yan, at the same time, piniprevent natin yung vapor na papasok dito sa pump natin. Kasi ang pump, nakadesign yan para humigop ng tubig. Hindi humigop ng vapor. Kasi, pag napasukan niya ng vapor, or what we call bubbles inside dito sa pump natin, pump impeller, ang mangyayari niyan, so, example, ito yung impeller mo. Ganyan yan. Impeller. Yung impeller ng pump mo, napasukan niya ng bubbles dun sa loob. Oh, bubbles yan. Pero steam. Steam yung, or vapor yung phase niyan. Anong mangyayari dito sa, ano mo? Imaginin mo na lang, tumikit yung, tawag doon, yung bubbles dito sa, ano natin, dito sa impeller. So, it will cause damage dito sa impeller natin. Or what we call cavitation, which is pangit dito sa pump natin. So, pwede siya masira yung pump natin, katagalan. Kaya, inaano natin to, dinedetermine natin yung calculation ng net positive suction head. So, sa net positive suction head, ito ang pinaka-equation niya. So, ito, di ba, ito yung pump. So, ayusin natin to. Okay. Okay, so, ganito siya. Okay. So, ito sa suction lip. Meron tayo dyan pump. Okay.
container, tapos may pipe tayo dito, merong foot valve, okay, strainer dito, and then after that, meron ditong pump. So, lagay natin dito yung pump. Okay, so yan yung pump. P na lang, lagay ko dito, P. So, from here, kung ika-calculate natin to, mula dito hanggang dito, sa zero level ng ano natin, ng pump natin, or datum, datum, so yan yung tinatawag natin na, tawag doon yung elevation, difference in elevation, elevation difference, okay, difference, so ito yun, no? Or pangalan na natin H na maliit, okay, HD na lang. Okay, pangalan natin HD. And then, so since ito ay open, open siya, di ba? Container, ano yan, tawag doon, container to ng water. Water container. So it means, exposed yan sa atmospheric pressure. So, meron yang P atmospheric, PATM. Okay? So meron tayong PATM dito na tumutulak dito sa tubig natin. Okay? And then, the same time, itong tubig natin, hindi natin maiiwasan yan na magkaroon ng vapor. Kasi syempre, pag malalim, so assume mo na, mainit yan nasa loob. Kasi, ano nga yan, tawag doon, kulob siya. So it means, magpuproduce yan ng vapor. Vapor dito sa loob ng container natin. So assume natin na merong vapor dito, so it means meron tayong PB. Or pressure vapor ng liquid natin dito or any liquid, fluid. Okay? And then, meron din tayong tinatawag na so, dito meron tayong foot valve, meron tayong pipe, meron tayong elbow. So, it means makaka-create yan ng friction loss. So, idadagdag din natin yung friction loss. So, HL o HF. Okay, HF. Idadagdag natin yung HF. So, therefore, kung ika-calculate natin itong net positive suction head, net positive suction head available, so, ito lang siya. So, ano lang pala yan? Kung in terms of P head, so PATM, PATM multiplied by yung ano conversion natin into PSI to feet, so 2.31, okay, 2.31 yung conversion factor natin in terms of PSI to feet, okay, then divide by yung CG ng water, okay, so ito ay dapat in PSI, okay, in PSI. Gawin natin yung PSI para mas mabilis, okay? Conversion. Then, minus. Minus yung pressure ng vapor. So, pressure ng vapor, multiply ulit natin yung 2.31 feet PSI. Okay? So, ito, kung wala kang idea dito, i-derive kaya mamaya. Wait lang, ha? Ito, then, CG ng fluid natin. Okay? Ito, fluid din. CG ng fluid. Or specific gravity, kung hindi kayo pamilyar. Then, minus yung HF, yung friction loss, dun sa pipe natin. Okay? So, pipe, then plus, minus yung HD natin, or difference in elevation. Okay? So, ito yung final formula natin sa pagkuha ng net positive suction head available. Okay? So, how about naman si, ano, net positive suction head required? So, ito, dapat, masataas si, okay? Kung kukuha kayo ng, ano, magdi-design kayo ng pump, dapat si net positive suction head available is greater than dun sa net positive suction required. Okay? So, ayan yung pagkuha ng design natin. Okay, kung i-design natin yung pump. Kasi, itong net positive suction head required is madedetermine yan dun sa, ano
natin, sa brochure ng pump natin. Ito yung mga nakalagay doon sa mga manufacturer. Itong net positive sanction required. So, iyaano mo lang yan. Ito, tawag doon, pagtutugmain mo lang. Kung ito ay mataas, so, it means, tama yung design mo. Okay? So, ito. Iyaano ko na. Purahin ko na. So, itong 2.31 is na-derive yan by, di ba? Alam naman natin ang pressure. Pressure is equals to gamma height. Tama? Gamma height. Okay? Or TDH. So, assume natin na ang pressure mo is 14.7 PSI. Or, hindi pala 14.7. Okay? So, since nag-assume tayo na 1 PSI dito, so, dapat ito ay 1 PSI. Kasi, i-convert lang natin yan. Okay? 1 PSI is equals to, ano yung specific gravity ng, specific gravity tuloy, yung, ano, specific weight ng, ano natin, ng water natin. So, since water yan, di ba, water to? So, 62.4 pounds cubic feet. Okay? Multiplied by H. Okay, yung head. In feet. In feet dapat to. Okay, so ayan na yun. So, since ito ay naka, ano, PSI, so, ang ano yan, di ba? Pounds, inch, square. So, ito, naka-feet dapat, ito ay naka-inches. So, since, dapat, gawin natin itong in inches. So, mag-multiply tayo dito ng 144. 144 inches square, then, 1 feet square. Tama? So, isang feet, meron tayong 12 inches. So, square mo yun, so, 144 na. Okay? So, kunin na natin. So, dito yun si H. So, therefore, i-divide natin yan. So, H in feet is equals to 144 divide 62.4. So, approximately, ang lalabas dyan is 2.31 or 2.30 point something. Ganun. Okay? In PSI talay. Feet PSI. Okay? Per PSI. Okay? So, dyan siya na-derive. Itong 2.31. Okay? So, okay. I-try natin. I-try natin dito sa mga example natin. Itong given natin na net positive sanction head available. Okay? So, anin natin, burahin natin to. So, magbigay tayo ng example. Dito muna. Example number 1, itong sanction lip. So, meron tayo number 1. So, assume natin na dito, ang PATM natin is equals to 14.7 PSI. Okay? So, 14.7 PSI. Itong tubig natin ay may temperatura na 80 degrees Fahrenheit. So, kung kukunin mo yung saturated pressure nito, saturated pressure na itong ano natin, 80 degrees Fahrenheit. So, meron tayong 0.5. Sabi natin, P-vapor natin is 0.5 PSI. Okay? PSI. Okay, so yan yung given. 0.5 PSI. And then, may elevation tayo dito na HD natin is, assume natin na nasa ano lang, 8 feet mula dito. And then, meron tayong foot valve dito. May foot valve tayo. Meron din tayong pipe. Meron tayong elbow. Meron tayong connector dito. So, kung i-assume natin yan, ang i-check natin, sabihin natin, mga nasa, ano lang, mga nasa 3 feet. Okay. 3 feet ang, ano mo, ang tawag doon, HF mo. So, paano natin kukumpitin yan? So, ganito lang. So, dito tayo, net positive sanction head available is equals to, ito, pressure muna tayo. So, PATM in PPSI pala dapat yan. Atmospheric kasi yan eh. Okay, baka malito kayo. Hindi yan unit. Okay, then, 2.31 PSI divide by SG. So, since ito ay fluid ng water,
So, water yan. So, therefore, CGSG natin is equals to 1.0. Okay? Then, minus yung ano natin, yung PV4 natin. Then, 2.31 feet PSI all over SG. Then, minus yung HD natin. Ah, minus tuloy. Yung HF. Okay, HF, then plus minus HD. Okay, so kuha na. Then, substitute the value. Okay, substitute natin yung value. Dito tayo. Substitute natin. So, ilan to? 14.7 PSI. Okay. Multiplied by 2.31 feet. Then, PSI. So, cancel, cancel. Then, meron tayo ditong 1. Then, minus yung 0.5 PSI multiplied by, okay, 2.31, okay, divide 1.0. Then, dito, minus 3 feet. Okay, then, since ito, dito tayo magkakatalo. So, since ito ay below the pump, so, head below the pump, so, it means ito ay negative. Kasi itutulak mo pa siya, di ba? Itutulak mo pa yung water. So, it means ito ay, kaya nga may positive minus plus minus dito. So, it means gagamitin mo is negative. So, negative ng, ano, 8 feet. Okay? So, ilan yan? Kumpitin natin, ilan yan? Okay, so, calcio. So, meron tayo dito ang calcio. So, 14.7 multiplied by 2.31. Okay? Okay, so 14.7 minus 0.25. Then, so since ito ay magkapareho, so minus mo na lang yan. Okay, similar term, so 2.31, 1, then minus 3, minus 8. So, makukuha natin is 21.8 feet of water. Feet of water. So, ito yung kaya ng ano natin. Kaya ng pump natin na ilip. Okay? So, 21.8 feet of water. So, from here, so sabi natin, ito ay 8. So, assume natin, hanggang dito, ang kaya niyang ilip. Mula dito. So, assume natin, hanggang dito is 21 feet. So, ayan yung energy na kakailanganin ng pump natin para ma-an natin, ma-ilip natin. Head or energy. Kasi ito, pwede mo ito i-convert into head. Okay? Into energy. Okay? Itong feet na to. Okay? So, next is, ito ay example sa suction lip. Lip. So, how about naman dun sa suction head? So, burahin ko na to. Burahin ko to. So, meron tayo ditong another container ng water. So, from here, dito yung water. Okay, may water tayo dito. So, close to. Meron tayo ditong pressure gauge. Okay, pressure gauge, the same time, ito may pipe, may elbow, tapos may pipe again here, and then kumunik sa pump natin. Then, di-discharge dito. So, ito, ang kaibahan lang nito, kinakalculate lang natin yung dun sa suction lang. Okay, hindi kasama hindi sa discharge. So, ibig sabihin, hanggang dito lang tayo, yung limitation natin. Okay, so from here, sabihin natin, itong, ano natin, itong height mula dito hanggang dito sa zero level, so assume natin 10 feet. 10 feet pa rin ba ulit? So, 10 feet, okay. 10 feet. Mula dito, sayan yung HD mo. Okay, then, mula dito hanggang dito, meron kang mga ano, mga bulbs dito. So, assume natin may bulbs tayo dito. Okay. Ah, hindi. Wala tayong bulbs dyan. Okay. Sabihin natin may mga elbow tayo, may pipe tayo. So, ito, magkaka-create yan ng HF natin is equals to, sabihin natin mga 5 feet. 5 feet ng head neto. Head loss. Then, next is yung pressure gauge. So, si pressure gauge natin, assume natin na ito ay nasa
yung PATM natin, P gauge pala, P gauge is equals to 38 PSI. Okay? Kasi ito nga ay close. So, it means, ito ay, ang fluid mo dito is, nasa ano yan, oil, sabi natin, oil. Oil ang inaano niya, tawag doon, pinapump niya pula dito. So, ito ay may pressure ng vapor na meron tayong 2 PSI. Okay, 2 PSI, sabihin natin. At temperature, sabihin natin, nasa 90 Fahrenheit. Okay, so ganyan yung ano niya. So ito, assume natin na medyo nagbo-boil siya. Nagbo-boil yung ano mo. And then, since ito ay oil, so karaniwan na CG naman ng oil, so CG ay SG ng oil, or specific gravity ng oil, is 0.8. So, assume natin na 0.8 yung oil. So, pwede na ba natin i-substitute dito? So, ito yung general formula natin. So, palitan lang natin to ng, ano, ng yung PATM natin, yung atmospheric pressure, i-multiply mo lang sa, kasi since ito ay naka-gauge, gauge yan. Careful kayo. So, gauge yan. So, therefore, so, PATM is equals to 14.7 PSI or yung atmospheric pressure natin plus yung P gauge. So, 38. So, ilan yan? So, ilan ito? Calculate natin. 14.7 plus 38. So, therefore, 52.7 PSI. Okay? So, ito naman, meron tayong pressure ng vapor dito. So, ito, palitan lang natin to. Pressure ng vapor multiplied by 2. Okay? Then, since ito ay oil, mag-iiba na yan. So, oil mo is equals to 0.8. So, ito, 0.8. Lalabnaw na yan eh. Kaya ano, lalapot na yung ano mo. Pataas na masyadong viscosity. And then, here, itong HF mo is nagbigay tayo ng 5 feet. Sa 5 feet, yung ano natin, HD natin is 10. But, ano siya? Positive or negative? So, since ito ay acting downward or ano siya, tawag doon na hindi siya opposing sa gravity. So, diretso lang siya sa, ano, sa flow ng gravity. So, it means ito ay positive. So, positive yan, mag-a-add lang. So, therefore, ilan to? Yung feet of water mo. Okay? So, kung hindi kayo sanay, ang gawin nyo, kung naka-meter yan, ay naka-SI lahat yan, gawin mo in feet. Ay, in ano, in, pwede mo rin gawin in, i-convert mo na lang to into meter per KPA. Okay? Pwede ganun yung gawin mo. Kung ang given dito is naka-SI ka. Walang problema yan. Tapos ito, meter. Ang problema, consistency of units lang gagawin mo. So, ayan. Anong lalagay natin? So, 52.7. So, since pareha sila ng ano, ng value, 2.31, so transpose mo lang yan. Then, minus mo itong 2.57 minus 2 multiplied by 2.31 divide 0.8. Then, minus 5 plus 10. So, therefore, ang taas pala ng ano niya, ng pressure or yung head na available dito sa ano na to, dito sa tanke na to. Okay, so meron tayong 151.4 in approximate. Okay, so ayan yung mismong ano natin, mismong sagot natin. It means ang pinakakaya niya kung i-convert din sa head. So, mula dito, hanggang dito, yan yung kaya niya. So, kung papabayaan mo lang yan i-pump, so malayo yung maipapump yan. Kung i-ano mo siya in linear. Okay? Okay, kung katumbas niyan in linear. So, assume natin mga nasa 151.4 na yan. Okay? Feet. Yan yung kaya niyang i-travel. Okay? Ano siya eh? Tawag na along the gravity siya. Okay? So, yan lang. Yan lang muna yung ano natin. Kasi request lang naman to. Itong topic na to. Kasi
kasi medyo nalilito daw siya kung paano to isolve. So, pinakita ko dito kung ano yung pagkakaiba ng ano natin, ng sanction lip sa sanction head. Okay? So, thanks, and then